Hello, officers. Hello guys, happy Sunday. Luto tayo guys ng pritong isda at alimasag. Mga sariwa guys, yung mga alimasag. Favorite na gusto ko yan. Sariwang sariwa yan. Oh. Tsaka ito, alimasag. Alimasag lang to guys. Oh, ang laki oh. Guys, ang laki oh. Isang peraso lang, sobrang laki oh. Tapos meron pa dito oh. Ayan oh. Oh. Steam lang yan. Sarap. Buhay pa yan guys oh. Buhay pa. What's up mga katakaw? Kainan na! Hello guys, kain tayo. Gabi na. Ayan, pero maliwanag pa, medyo maliwanag pa. Lapit ng gumabi. Kakain na kami. Can you please introduce me? Kain tayo. Ulam namin guys, pritong isda. Small to big crab. Ito guys. 2 glass of water. Laki guys ng alimasag lang daw to, sabi ni Pangkoy. Ayun. Ewan ko kung anong tawag dito. Parang hindi alimasag no, ang laki oh. King crab. Baka limango to. Di ko alam guys. So, tingnan niyo. Ito medyo maliit lang to. Ito ang laki oh. Diba? Ano lang to guys? 120 pesos. Ano? 120 pesos lang tong dalawa na to. Ang lalaki na. Fish. Ayan oh. I still have some siomai. Ayan, siomai. Mas kali yun. Tapos meron din kaming pritong Sausawan. talong. Ito. May pang talon. Bagong ani yan. Sausawan. Let's get eating. Kain na tayo guys. Kain. Mainit pa to, bagong luto. Kain tayo. Gabi na, may langaw pa. Kain tayo guys. Ang tamis ng talong. Bagong ani. Sarap. Ano to guys? Pritong isda. Sariwa din to. Na anak, favorite mo. Kain. Why does this one have a half tail? Ay, nakbutol siguro. Just kidding, I ate that. Kaya pala eh. Kaya pala nasamid ka kanina na. Pagkaluto, malutong yung buntot. Ang hilig niya kumain ng ganyan, yung buntot ng isda. It's good. Oh, Sarap. now. Duh. Sarap. Kain na kayo guys. Ano yung itsura ba? Ang tagal na nung puno ng talong namin. Simula June pa. June dia. 3 months na. Mamumunga pa rin. Ang dami pa rin. Araw-araw. May bunga madami. Sarap. Sariwa lahat. Ano bakit din mo kinakain yung tail mo? Ha? Ito? Gusto mo? Sarap. What my favorite? I'm gonna get another one. Baka matinig ka ha? Ingat. Open natin guys itong isang malaking crab. Sarap. Laki oh. That's a king crab. Hindi ito anak king crab. Iba pa anak yung king crab. Meron talagang king crab. Oh, ang tapa. Queen crab. Tingnan nyo yung sipit pa lang. Oh, ang laki. Oh. Grabe. Oh. Natin guys ha. Open natin. Why am I always thirsty? Ay. Okay. Oh. Laki. Natin ito guys. Masarap to. Mami? Sa akin yung tubig niya sa unahin. Maanghang yung sausaban? Hindi. Medium lang. Medium. Medium ang spice. Sarap. Kung extreme, kaya ko Sarap pa guys. din. Oh. Lagyan natin ng kanin sa loob. Nilalagyan nila yung kanin sa loob, diba? Sarap. Oh.
maalat siya sa loob. Gawa yung natural sauce niya sa loob, maalat. Sarap. Talong. Ano natin guys yung open ko. Tumutuloy yung sabaw. Sarap. Anak ko. Laman yan. Sarap yan. Tikman mo anak ko. Matamis. Hindi kaya ng ngipin ko. Matigas pala to. Yung ibang alimasag kaya ng ngipin ko eh. King crab yata yan. Hindi kaya. Patay ng pantuktok. Ito Pinatay sando. mo na yung king crab. There we go. Ano? Sakit. Bakit? Pag ano, ang oyster sauce na may sili, bigla nang sakit kasi alam mo ba yung ano. Guys, oo. Sarap. Sarap. Tamis. Yung lasa ng crab yun lang talaga. Kasi wala tong ibang halo, asin lang. Sinangkot siya lang namin sa tubig, kaunting tubig asin. Pwede ko ito isaw-saw sa sausawan? Kunti lang anak, dito ka lang sa side magsawsaw para hindi ka masyado Ito. maanghang. Sa side lang. Dito. Huwag ka din sa gitna kasi naanghang. Sarap. Anong rate mo? Ang rate ko ay 100. May Ganda ng 500. pantuktok ko. Ako 500. Ako 500 out of Grabe yung 10. juice niya guys. Oo, tumutulo. Tikas. Tingnan nyo ang laman. Ayan, tumutulo yung sabaw. Sarap. Ito anak laman. Kaya ko kay butch ko yung laman. Laman. Sarap. Ay, tumatalsik. Nakabagtagsap yan sa tubig ko. Tumatalsik sa damit. Palit na lang tayong damit mamaya. Sarap talaga guys. Ito pa. Ano? Ang dami pa malalaki. Nasaan na yung ano ko? Kasi natiktik ako kanina. Wala. Sarap. Ito pala. Naipit. Sige naman laman. Favorite word. Kain guys. Ang sarap. Wow! King of the crabs ito. Tamis. Sino ba ang king of the fishes? Ayun. Baka pating. Butanding. Wala. Sarap. Nauubos na namin yung butos ng kanin. Gam. Nak, baka mabulunan ka dahan-dahan na. Sarap. Grabe guys. Sipit pa lang nakakain namin. Sipit pa lang busog ka na. Sobrang laki. Tingnan nyo guys. O yan, ang laman. Gusto mo? Gusto mo fish lang?
So, tamis. Oh, Lasang-lasa mo talaga yung totoong lasa ng crab kahit walang sausawan. Sarap. Tamis. Sorry guys, maingay. Tamis. di ko alam kung bakit sobrang sarap. Kasi sobrang gutom. Sobrang sarap kasi sobrang gutom. Kanina pa ako gutom. Kaya kinain ko lang mga mata ng Huwag kanin ko to, kanin ko to. Sabi kong kanin na ito. Anak, may kanin yung kamay mo. Op, akin tong kanin. Ito. Nagagawin sa kanin. Akin to. Akin to. Akin to. Akin to. Joke lang guys, may kanin pa kami. Busog na kami guys. Hindi namin naubos meron pang isda. Tapos bakit Itong lang crab, sipit pa lang nakain namin, busog na kami, papapakin na lang namin ito. Itong maliit, di ba kinakain? Busog na kami. Busog na si Butchokoy, ako magpapapak pa. Kain na din kayo guys. Sana nag-enjoy kayo sa mukbang namin. Ha? Please like, please subscribe. Say bye Butchokoy. Say bye. Bye! Bye. Happy Sunday. Bye. Ingat kayo.